Okay, magandang araw mga ka-sounds. Bali ngayong araw, meron tayong susukating L-ported box mid-high. Ayan po siya. Ayan natin itsura ng ating L-ported mid-high. Yan. Bali ito po ang laman ng ating L-ported. Ayan, lalamanan po siya. Nandun siya ng jh890 ng crown. Double magnet. 8 inches instrumental. Yan, bali ayan po siya. Itetest po natin siya mamaya. Pagkayari natin sukatin. Ito naman po yung ating driver unit BCS 300N. Hindi ko po alam kung bagong modelo to o matagal na to, kasi karaniwan nakikita ko nito kulay itim eh. Pero ito yung pero parehas lang naman siya sa tunog ng dating model, o baka matandang model to, hindi ko lang alam. Yan, bali susukati po natin. Baka gusto nyong gayahin pang bahay, pang video, okay siya, pang bluetooth speaker. Yan, unahin po natin yung kanyang taas. Yan, yan po siya, makita nyo 20 inches. Yan, 20 inches. Yan, 20 inches siya. Tapos ang kanyang lapad ay yan, 10 inches. 10 inches po yung kanyang lapad. Yan. Tapos ito namang kanyang kabitan ng speaker at tawag dyan horn. Yan, 17. Sobra ng konting-konti, pero 17 inches. Yan, bali yung sukat pala ng horn natin, ano yan, 6 by 7.5. yan, 6 by 7.5. yan, 6 by 7.5. ayan ang horn. Tapos pala yung ginawa ko rito, pinakasingawan niya, ayan, halos 1 3/4 inches. Ayan, 4 cm, sobra ng konti. Ayan, yan po siya. Ayan, bali ito naman yung sa loob niya, ginamit kong divider dito. Yan siya, yan, magbuhat sa likod yung space niya. Yan, yan makikita, 2 inches. 2 inches po yung space niya. Buhat yung sa divider na to, pagkaroon sa likod, 2 inches. Lagyan ko na rin ang brace dito para hindi masyadong mabarbrate. Tapos ito, yung taas niya rito, ayan, 5 inches. 5 inches siya. Tapos to, magbuhat dito sa kabit ng speaker hanggang dito, ayan, 7.5 inches. Ito yung pang ilalim niya. Yan, 7.5 inches. Saan po tayo? Dito. Bali yung kanyang haba, bay tawag dito, haba. Yan, 12 inches, 1 feet. Yan. Tapos itetest po natin siya. Tignan natin kung okay siyang tumunog. Gagamitan na siya ng Kevlar GX7 UV Pro. Kung match ba siya, kung kaya ba. Yan. Sir, pause muna natin sandali, sir. Mga sounds. Yan. Bali pala yung ginamit kong wire dito. Ayan, ganyan siya. Yan. Hindi ko na siya kinat. Ayan, buo yan yung diretso. Yan, bali tinanggal ko na lang yung balot ng gitna. Tapos pinaghiwalay ko siya, negative positive. Yan, ganyan siya. Bali ito yung sa Twitter. Yan mga ka-sounds, ay kabit na natin ng wire. Tuturnilo na lang natin siya. Yan.
sa mga nagbabalak nitong bumili nito, jh890 900 watts. Yan mga saka sounds, nakikabit na natin. Bigyan natin itong ating speakon. Yes ba? Yan. Yan siya, isang pares mga sounds. Ito, pahiram ng sounds mo, boss Don Adulad. Yan, sound testan siya mga boss. Masyado malakas, pero pwede na. Kaya po yung volume natin. Ngayon, pakinggan natin kung ano ang sound na ito. Ito ang Pilipinas. Maganda rin mag-bass, baka gusto nyong gayahin. Maganda yan, pang video okay. Gapang-gapang din yung bass.
ayos mga ka-sounds. Sana nagustuhan nyo.